20. Narito na ang mga balitang pumapagaspas saan mang panig ng Pilipinas. Ako po si Cristel Pisalbon at ito ang Agila, Pilipinas sa ulo ng mga balita. Pangulong Rodrigo Duterte pinapapunta sa Cebu si Environment Secretary Simato para sa COVID-19 Response Assessment. Malacanang walang nakikitang aberya sa pagproseso sa pagpapauwi ng locally stranded individuals. Bahagi ng Barangay Putatan, Muntinlupa, isa sa ilalim sa lockdown dahil sa pagtaas ng kaso ng COVID-19. At MRT3 magpapatupad ng suspensyon sa ilang weekend operations para bigyang daan ang way replacement. Sa detalye ng ating mga balita, pinapapunta ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Environment Secretary Simato sa Cebu para magsagawa ng assessment sa ginagawang pagtugon ng pamahalaan sa COVID-19 crisis doon. Ginawa ng Pangulo ang pahayag sa pagpupulong nila ng mga miyembro ng Interagency Task Force on the Management of Emerging Infectious Diseases kagabi. Sinabi ni Pangulong Duterte na mabagal ang pagtugon ng mga Cebuano sa pandemic at tila aniya nagpapabaya ang mga ito. Magugunitang ang Cebu City ay ibinalik sa Enhanced Community Quarantine simula noong June 15 dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19 doon. Batay sa tala ng Department of Health, ang Cebu City ang mayroong pinakamataas nilang kaso na 584, kasunod ng Quezon City na nagtala ng 153. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Pangulong Duterte sa isinagawang pagpupulong kagabi ng IATF. Huwag na lang tayo magsisihan kasi nandyan na rin yan. There were rules imposed hoping that at least not everybody but a majority will honor at least rules and regulations promulgated by government for your own good para sa inyo lang at para sa lahat. Ngayon, yung iba hindi talaga sumunod yung nakalabas. So, mayroon na tayo ngayong 30,682 cases dito sa aking kopya. Ang fresh, may bago lang, it's 467. Yung late comers, ibig sabihin bago lang, is 163. Cases reported total is 630. Ang recoveries, which is a good number to me, is 8,143. Pero ang namatay, humahabol rin. It's 1,177. Medyo naghabulan lang ang patay, pati ang recovery. Though maganda ang recovery natin, mga kababayan ko, ang Cebu ngayon ang may problema. May problema sila. Alam mo kasi pag may problema, tapon na yan eh. If you solve the problem locally amongst the officials there, there's bound to be a derailment in the programs of government because they would start to blame each other. And nobody would try to introduce novel ideas or even to implement one that is already, a measure that is already of proven efficacy kasi nagsisisihan na. So, kayong mga taga Cebu, it's not that I do not trust your capability, but rather I said it's the penchant to go into a sort of a yung sisihan nga tapos nobody would answer for anything. So
mga kaigsuna na ako sa Cebu, both sa mga syudad o probinsya. Akong ipadala si General Simato. General Simato is the Secretary of SADAR, sa DNR rather. I'm sorry. Sa DNR, sabi ko, kung maiwanan mo yung opisina mo sandali, total ikaw yung inuutosan noon ni GMA, President Arroyo, pati ako. Kayong lahat naman eh. Dito sa Manila, the head body of that is the IATF. Then, itong kayong office ni Secretary Samato would be an adjunct to that body. So, he will exercise all the powers of that body upon notifying General Lorenzana, who heads the agency. All he has to do, not for permission, but just to advise Manila here that these things are being done, these things are not yet done, and these things must be done. So I cannot wait for the transition of communication, of asking for approval. Then that is the bane of bureaucracy. Sa totoo lang. Yan ang tigabigay sa atin ng how would you do it? A fractured communication even among the sometimes yung isang sulat hindi pinapansin. Kaya sabi ko kay General Simato, just exercise the powers of the task force. Anyway, you are an adjunct to an office there. I will just write a executive order. Puko na si Juan Bong Medaldia to follow. And he might fly anytime. You can use the Air Force or any plane that is available, government-owned. Baski anong aeroplano dyan, go there and fly. I suggest that you sa Air Force kasi maraming air assets. Makarating ka doon. If you want to stay there, or you might want to fly back. But I must have the picture of how grave the situation is, or the situations are, and malaman ko na may bawaan ako nga naanay taong nagpalihok anang sa Cebu. Kaysa Cebu na ay daghang pasangil, na ay pasangil nga tao, na ay dili gusto, na ay silusay muna. So, that's the problem there. Pero wala ko tunong nga tao. I'm just sad that Cebu has to undergo that kind of painful situation now. But nonetheless, kaya natin yan. And I'm sure si Mato, he cannot solve the problem on his own. He has just to make recommendations and let us know what we should be doing. And that is very important. It's part really of the intelligence work of any organization to know what is ahead and behind and on the side, so that you'd know how to prepare and go and fight the enemy, COVID. So, that's it. Ang aking report ngayon.
dito unahin ko naman yung aking talking points. I talk to you now to update you on our latest situation. Ang COVID is fighting us and we are fighting back. But ang masabi ko sa inyo na good news is that we believe, and I believe too, that many countries has now perfected some vaccine. Maybe some are haphazard kasi madali yan eh. The quest for vaccine takes time, years. Dito nagmamadalian, at least we have a medicine that would fight COVID. And sabi nila, ako, the nearest that I can explain to you is, kung baga germs ito, antibiotic kills the bacteria. But the antibiotic cannot harm a virus or a virus. Again, hindi yan ang panlaban. Ang panlaban mo lang dito sa virus na to is really your body. Yung kasarili mong sundalo sa katawan na mag-fight sa kanya. But actually, ang mangyari kasi yan, nabigla, pumasok sa katawan, hindi niya recognize kung ano yun. So he has to manufacture, just like what we are doing physically in the outside world. Yung ating body has to fight. Minsan na overwhelm, natatalo siya. That's why you fight for your life inside. Now, yung vaccine naman, dahan-dahan nila i-inject yan sa, I think it's a horse. Dahan-dahan pa, kagaya ng snake bite. Parang ano yan, antivenom. Inject mo na ng dahan-dahan, palaki ng palaki. Max nila, maximize hanggang ma-immune ang kabayo. Pagkagat nila sa cobra, baliwala. Then magkuha sila ng blood ng kabayo. I don't know if there is additives that are added there or diluted. I am not a medical person, but yun ang inject for the antivenom. Ganon rin sa ginagawa ngayon. They are cultivating itong katawan mo to fight. Pero merong medisina panlaban ng virus is yung parang papatay rin. That's independently of your body na yung vaccine. Meron ngayon, sabi nila, it can kill over time the virus in your body. Itong COVID-19. So, I am happy. Alam mo, sa totoo lang, if there is anybody who wants to be out, to enjoy, and even to live life normally, ako. Ako yung ayaw talaga sa itong lockdown. I hate it. I do not want even myself. Pero ang sabi ko sa inyo, kung kayo hindi makatiis at tinamaan kayo, sorry na lang. Same is true for me. If I'm reckless enough, then I'd get it. Because in the coming days, I intend to go around the country.
magbisita pa ako ng kampo ng mga military. So I'll just have to take precautions. Yun ang ano. Kung may tao man na galit na galit dito sa pagkakulong natin sa atin, ako. Kaya naintindihan ko ano ang puso ninyo. Naghahanap ako ng Emergency Operation Center. I'm sure Secretary Simato can look, as long as he has the support and assistance of the Cebu local officials, both national and local. Kailangan ko ng tao doon to give me the entire picture. I'm calling particularly DOH and DILG and the National Task Force to assist Secretary Simato. Saka yung kung talagang may lockdown man, uniform talaga, and this has to be enforced by the police. Kung magkulang ng tao, then Secretary Simato has the liberty of calling upon the military guys to help. Naniniwala ang Malacanang na wala naging lapses sa ginawang proseso ng pagpapauwi ng locally stranded individual sa kani-kanilang mga probinsya. Sa gitna ito ng panawagan ng mga mambabatas na i-review ang hatid-tulong program ng gobyerno. Ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, ang problema ay ang kakulangan ng available na PCR test kits. Dahil aniya sa kakulangan ng PCR test kits, binigyan lamang ng medical certificates ang mga stranded na individual bago pinayagang makauwi sa kani-kanilang hometown. Dagdag pa ni Duque, nagkakaubusan ng PCR test kits ang mga lokal na pamahalaan dahil madalas itong ginagamit sa mga repatriated overseas Filipino workers. At pag dumating neto, mabibigyan na po natin ng lahat ng uuwi sa kanilang mga probinsya ng PCR tests. Pero tingin ko naman po hindi lapse yan. Kung hindi, talagang napakadami lang po talaga ng mga umuuwing mga OFWs dahil hindi naman natin inaasahan na napakarami talagang mawawalan din ng trabaho sa abroad. Nasa 8 milyong PCR test kits ang inaasahan ng gobyerno na darating sa bansa. Sabi ni Roque, oras na dumating ito sa mas makapaghahanda na ang mga lokal na pamahalaan sa pagtanggap sa mga locally stranded individual. Pero sa ngayon ay di dapat aniyang magpanik ang mga lokal na pamahalaan sakaling may stranded na individual na nakitaan ng sintomas ng COVID-19. Secretary Bello, mahigit kumulang 54,000 na mula nung Mayo ang mga nakauwing mga OFWs. Naubos po o talagang sila po ang gumagamit ng mga testing kits natin na PCR at hindi naman tayo pumapayag na rapid test kits lamang. No? So siguro nagpapanik lang yung ilang mga LGUs natin kasi dati wala silang COVID case pero wala naman pong problema. Miski magkaroon kayo ng COVID case, i-quarantine nyo lang po at i-isolate at gamutin. Hindi naman po problema yan. Samantala, lumagpas na sa 500 ang bilang ng PNP personnel na nagpositibo sa coronavirus disease 2019. Ayon sa Philippine National Police, umaabot na sa kabuang 507 ang bilang ng mga pulis na nahawa sa sakit. Pero sa bilang na ito, 287 na ang nakarecover sa sakit habang 9 naman ang namatay. Mayroon ding naitala ang PNP na 52 probable COVID-19 cases at 868 suspected cases sa hanay ng pulisya. Kahapon ay binanggit ni PNP Chief Police General Archie Gamboa ang pagtaas ng COVID-19 cases sa mga pulis na nakatalaga sa Central Visayas. Kaugnay ito, hinihingi na ng PNP ang pagpapatibay ng Department of Health sa pagtatatag ng testing laboratory ng PNP sa rehiyon. Inabisuhan ng Department of Foreign Affairs o DFA ang mga Pilipino na aalis ng bansa, maging ang mga returning Filipino na sumangguni at isaalang-alang ang travel restriction na ipinatutupad ng iba't ibang mga bansa. Kaugnay nito ay naglabas ang ahensya ng infographics na magsisabing gabay ng mga biyaherong Pilipino. Si Jennifer Cruz sa detalye.
Naglabas ang Department of Foreign Affairs o DFA ng infographics na magiging gabay ng mga Filipino na nagnanais na umalis o umuwi ng bansa. Ayon sa DFA, alinsunod ito sa unti-unting pagpapaluwag ng ilang bansa sa kanilang pinaiiral na travel restrictions at ang mga preventive measure na layong mapigilan ang pagkalat ng COVID-19. Makikita sa infographics ang tungkol sa travel bans at restrictions na ipinatutupad ng higit 160 mga bansa mula sa Amerika, Asia at Pasipiko, Europa, Middle East at Africa. Ang bagong infographics nila ay inihanda bilang tugon sa mga natatanggap na katanungan ng ahensya sa kanilang social media accounts at para magbigay na rin ng gabay sa lahat ng mga Filipino. Naka-highlight sa infographics ang kasalukuyang travel restrictions na ipinatutupad ng foreign countries sa outbound international travel na maaaring may epekto sa pagkilos at travel plans sa mga Filipino sa ibang bansa na nagnanais na umuwi ng Pilipinas. Kaugnay nito ay hinihimok ng DFA ang publiko na tignan at gawing gabay ang travel restrictions infographics. Maaarian nila itong mabago ng walang paunang patalastas o pasabi. Pinaaalalahanan din ng DFA ang mga biyaherong Filipino kahit na ang may mga hawak na valid visa o confirmed flights na sumangguni sa kinauukulang embahada o konsulado ng patutunguhan na bansa. Nigyan din ng DFA ang kahalagahan ng laging makipag-ugnayan ang mga biyahero sa kinauukulang airline at siguraduhing mabuti at maaga ang kanilang mga takdang travel date. Dagdag pa ng ehensya, sisikapin din nila na regular na i-update ang nasabing infographics sakaling magkaroon ng mga pagbabago at ipababatid sa publiko ang mga paalala tungkol sa travel restrictions sa dulot ng COVID-19 pandemic. Para sa Eagle News, Jennifer Cruz, we live in interesting times. Ang ibang mga balita sa pagbabalik ng Agila, Pilipinas. Patindi ng patindi at tuloy-tuloy ang pagpapakita ng galing ng ating mga TNG aspirants. You're just too good to be true. It up, you came to get it drunk with a dame, I should have drunk you back. When I was a child. Abangan ng kanilang performances sa pinakamalaking talent competition sa buong bansa, Tagisan ng Galing. Tagisan ng Galing is presented by SMC Infrastructure, building a better world. Sandig sugar-free white coffee, puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na Sandig sugar-free white coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. Vegapro Nutrichops, the only premium dog food with active boost for optimum energy and prebiotics that help strengthen immunity. Just like Catherine Bernardo, gawing listo ganado ang fur babies niyo. Listo ganado sa Nutrichops. Magnolia Chicken Templados, delicious, ready to cook and freshly marinated daily. Pure Foods Luncheon Meat, pure sarap for every family. Star Chunky Cheese Corned Beef, ang cheesy ng corned beef mo. Walang duda, kids can tell na #1 ang Pure Foods Tender Juicy. Ang tender, ang juicy, ang sarap. Co-presented by Cooper, expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Cooper, your ultimate NEPs and air conditioning solutions. Unlad Incorporated International, fight against global poverty. New San Jose Builders Incorporated. Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Vita Herbs Philippines Green Coffee, masarap, mabango, at healthy pa. Puerto Rico Resort and Convention Center, Cabiao, Nueva Ecija. I love Puerto Rico. In participation with Rain or Shine Elastomeric Waterproofing Paint, Matimco, R Square Variables Incorporated, Compizel Enterprises, Saisho International Trading Corporation, DN Steel, EMAC UPB Roof Corporation. Hey, Gretchen Ho here, and I'm a white coffee lover. Creamy kasi, and very yummy. Pero mas masarap kung hindi nakaka-guilty. Check my new discovery, San-May Sugar-Free White Coffee. Puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na! San-May Sugar-Free White Coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. Star Tollway is a 41.9-kilometer highway
that stretches out from Santo Tomas, Batangas, all the way to Batangas City. An important component of the company's portfolio, the NAIA Expressway project is a 5.4-kilometer elevated expressway that connects the Skyway system to NAIA Airport terminals and the entertainment city. SMC Infrastructure's ventures also include other projects aside from the toll road business. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat, with essential nutrients to help them grow healthy and happy. Listo, ganado sa Nutri-Chunks. Bakit natin ipinagluluto ang mga mahal natin? We want them to feel special. Sa meaty luncheon meat that we serve. If your pure intentions had a taste, it would taste like Pure Foods. Pure sarap. Pure Foods luncheon meat. Ipinatatanggal ni Senador Ramon Bong Revilla Jr. ang ipinapataw na shipping fee ng mga transport services sa mga ipinapadalang relief goods sa mga lugar na sinalanta ng kalamidad. Layo ng Senate Bill 1530 o Relief Goods Free Transportation Act ni Revilla na makapagbigay ng libreng freight services sa mga relief goods para sa mga lugar kung saan may idinideklarang state of calamity. Katwiran ng Senador, maraming relief goods ang di makararating sa mga beneficiary dahil mas mahal ang gagastusin sa mga pagpapadala nito. Ang relief goods aniya ay kadalasan galing sa mga non-government organization at mga pribadong individual at madodoble pa ang kanilang gastusin kung papatawan ng shipping fee. Sakaling ito ay maging batas, ang Office of the Civil Defense sa pakikipagtulungan ng Philippine Postal Corporation at lahat ng freight companies, common carriers, private carriers, freight forwarders at iba pang kumpanya na naghahandog ng logistics services sa bansa ay inaatasang maghatid ng relief goods ng walang bayad. Ang mga common carrier, freight providers at iba pang kalintulad na kumpanya ay inaatasang maghatid ng goods and services ng libre sa mga lugar ng kanilang operasyon. Umapila si Senador Sonny Angara sa Department of Trade and Industry na pabilisin pa ang hakbang sa pagbibigay ng mga assistance sa mga micro, small and medium enterprises na naapektuhan ng COVID pandemic. Ayon kay Angara, dapat isama sa ibibigay na assistance ng DTI kung saan merkado maaaring ibenta ang produkto ng mga MSME. Maaaring aniya sa mga MSME kasama na ang mga indigenous communities ang hirap na ibenta ang kanilang mga produkto dahil limitado pa rin ang transportasyon at restricted ang access sa ilang pamilihan. Isa sa tinukoy ng senador ang community waivers sa Batangas na dahil hirap magbenta ng mga produkto ay nagdesisyong magbenta muna ng isda at gulay. Inirekomenda ng senador na bilhin ng DTI ang mga produkto para ibenta sa online market dahil hindi naman aniya lahat ng sektor at komunidad ay may access sa social media. Hinimok rin ito ang mga online shoppers na suportahan ang mga maliliit na negosyo at mga local industries at ibalik ang sigla ng ekonomiya. Isa sa ilalim sa lockdown ang bahagi ng Barangay Putatan sa Muntinlupa City. Ito ay dahil sa tumataas na kaso ng COVID-19 sa naturang lugar. Ayon sa Muntinlupa City Government, ipatutupad ang lockdown sa Block 35 Excess Lot Shoulder Hills sa Barangay Putatan simula mamayang alas 12:01 ng tanghali. Tatagal ang lockdown hanggang July 7. 2020, 11:59 ng umaga. Inabisuhan ang mga residente na maghanda na para sa lockdown, bumili ng pagkain at gamot at iba pang mahalagang kailangan. Habang umiiral ang lockdown ay isasara ang 3 entry at exit points sa lugar. Magsasagawa din ng maramihang testing sa mga residente. Umabot na sa 2019 ang kabuang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Maynila. Matapos makapagtala ng 83 na panibagong kaso ang Manila Health Department kahapon, June 22. 701 na residente ang nabibilang sa suspected cases at 40 naman ay probable case. 629 naman ang naitalang gumaling mula sa virus at 120 naman ang nasawi. Balita naman sa mga probinsya. Pamahalaang lokal ng parang sa lalawigan ng Maguindanao na bigla dahil sa pagdagsa ng locally stranded individual sa kanilang lugar. Dating ospital, pansamantalang ginawang isolation facility. May detalye si Eric Bachelier.
LGU parang lalawigan ng Maguindanao na bigla ang pagdating ng mga LSI o locally stranded individuals. Na-encounter namin na bigla na lang darating sa amin. Ang hiningi namin sa province, baka sabi namin po pwede na bago namin sunduin, alam namin kung sino yung susunduin namin at ilan. Pero ang sagot sa amin ng probinsya, ganun din. Hindi rin nila alam na itong pag-uwi, tatawag na lang sa kanila na sunduin nyo sa ganitong airport. No? So, yun po talaga ang problema. Pero kahit ganun pa man, wala tayong magawa kasi nandyan na. So, sinusunduin na. Kaya naman agad-agad pinapaayos ang dating ospital ng Parang kung saan na pwedeng mag-occupy dito ang 50 katao para sa kanilang quarantine period. Meron kaming capacity no, na more or less 50 bed capacity. More than 50 bed pa ang aming Ligtas COVID Center. So itong aming Ligtas COVID Center, ito yung dating hospital dito sa munisipyo ng Parang na pasamantala ginagamit namin as Ligtas COVID Center. Ayon pa sa Vice Alcalde ni si Honorable Adnan Berwara na mahigpit din nilang ipinapatupad sa mga barangay officials ang strict implementation sa mga protocols at guidelines upang mas lalo pang maiwasan ang paglaganap ng sakit. Every week, meron kaming meeting kasi from time to time, nag-iiba po yung status, yung condition ng ating lugar. So every week may meeting kami with the mayor, pati na rin yung ating mga frontliners. So, inshallah, wala naman kaming problema sa pag-handle ng pandemic. Maging ang mga establishmento o yung matataong lugar ay patuloy na minomonitor sa ilalim ng mga ordinansa ng barangay at bayan. May monitoring team din po tayo, lalong-lalo doon sa mga tindahan na... Meron kami. Lahat ng barangays, alam nila yan. So, pati sila, yung mga barangays natin, yung 25 barangays, meron din silang kanya-kanyang sariling barangay ordinances sa kanilang mga area. Kaya panawagan ng admin aid. Sa mamamayan po ng bayan ng Parang, relax lang po tayo kasi wala po talaga nag-positive dito sa bayan ng Parang. So, yung mga narinig po natin na may nag-positive dito sa bayan ng Parang, actually, hindi po yun siya dito sa Parang. Sa Cotabato po yun siya that time na yung nag-positive siya o po yung police. So, ang atin lang po dito, kailangan po natin talaga maglinis, yung alagaan natin ang sarili natin para maiwasan po natin yung COVID-19. Para sa Eagle News, Eric Bachiller, we live in interesting times. Binisita ng DOH Regional Director ang kauna-unan ng Molecular Biology Laboratory sa Davao Region. Ang naturang laboratory ay accredited na rin ng RITM upang magsagawa ng confirmatory test para sa COVID-19. May detalye si Eagle News Correspondent Heidi Hipolan. Binisita ng Department of Health Regional Director Dr. Annabel Piyumang ang Southern Philippines Medical Center Molecular Biology Laboratory or MBL. Ang SPMC-MBL ay ang kauna-unahang laboratory sa Davao Region na accredited sa Research Institute for Tropical Medicine upang magpatakbo ng confirmatory test para sa COVID-19. Isinasagawa dito ang testing ng samples mula sa mga pasyente na suspected sa COVID-19. Sa ulat ng DOH, as of June 22 taong kasalukuyan, ang SPMC-MBL ay nakapag-process na ng total of 12,828 specimens mula sa Davao Region. Ang bilang umano ng specimens process ay mas marami kaysa sa numero ng actual na individuals tested dahil ang isang individual ay sasailalim pa umano sa maraming tests kapag kinakailangan. Mula dito sa Davao City para sa Eagle News, Heidi Hipolan, will live in interesting times. Dapitan City PNP patuloy na nagsasagawa ng awareness campaign upang labanan ang COVID-19. Si Eagle News Correspondent Clever J. Gabriel sa detalye. May dumagdag man sa bilang ng nagpositibo sa COVID-19 sa probinsya ng Zamboanga del Norte, walang sawa naman ang Dapitan City Philippine National Police sa pagsulong ng kampanya sa mga hakbang upang makaiwas sa naturang pandemya.
Patuloy na isinasagawa ng otoridad ang pamamahagi ng DOH COVID-19 Advisories pamphlets kasama ang pagbibigay ng mga mababasang paalala sa pagtaguyod ng kampanya laban sa terorismo, illegal na droga, cybercrime, investment scam at anti-bullying. Hindi naman tumitigil ang mga kapulisan sa pagpapaalala sa mga mamamayan na sundin ang mga new normal behaviors gaya ng physical distancing at pagsusuot ng mask. Nakikiusap naman ang otoridad na kung maaari ay huwag nang lumabas pa ng bahay ang mga residente kung wala namang mahahalagang aasikasuhin at gagawin sa labas, lalo na ngayong umabot na sa 4 ang nagpositibo dito sa probinsya ng Zamboanga del Norte ayon sa ipinalabas ng PIA Western Mindanao. Para sa Eagle News, Clever J. Gabriel will live in interesting times. Ayon pang mga balita sa pagbabalik ng Agila, Pilipinas. Patindi ng patindi at tuloy-tuloy ang pagpapakita ng galing ng ating mga TNG aspirants. You're just too good to be true. You can't make it wrong with a dame, I should have drunk you back. When I was a child. Abangan ng kanilang performances sa pinakamalaking talent competition sa buong bansa, Tagisan ng Galing. Tagisan ng Galing is presented by SMC Infrastructure, building a better world. Sandig sugar-free white coffee, puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na Sandig sugar-free white coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. Vetaproof Nutrichos, the only premium dog food with active boost for optimum energy and prebiotics that help strengthen immunity. Just like Catherine Bernardo, gawing listo ganado ang fur babies niyo. Listo ganado sa Nutrichos. Magnolia Chicken Templados, delicious, ready to cook and freshly marinated daily. Pure Foods Lunch and Meat, pure sarap for every family. Star Chunky Cheese Corned Beef, ang cheesy ng corned beef mo. Walang duda, kids can tell na #1 ang Pure Foods Tender Juicy. Ang tender, ang juicy, ang sarap. Co-presented by Cooper, expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing and sanitary services. Cooper, your ultimate NEPs and air conditioning solutions. Unlad Incorporated International, fight against global poverty. New San Jose Builders Incorporated. Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Vita Herbs Philippines Green Coffee, masarap, mabango at healthy pa. Puerto Rico Resort and Convention Center, Cabiao, Nueva Ecija. I love Puerto Rico. In participation with Rain or Shine Elastomeric Waterproofing Paint, Matimco, R Square Variables Incorporated, Compizel Enterprises, Saisho International Trading Corporation, DN Steel, EMAC UPB Roof Corporation. Hey, Gretchen Ho here, and I'm a white coffee lover. Creamy kasi, and very yummy. Pero mas masarap kung hindi nakaka-guilty. Check my new discovery, San-May Sugar-Free White Coffee. Puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na! San-May Sugar-Free White Coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. To date, SMC Infrastructure remains at the forefront of Boracay Airport's modernization. The current and long-term developments include the construction of an international airport passenger terminal and the extension of the existing runway to better serve bigger aircrafts, providing tourists with world-class access to this slice of paradise. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat, with essential nutrients to help them grow healthy and happy. Listo, ganado sa Nutri-Chunks. Ikaw lang ang star ng buhay ko. Para sa akin, perfect ka. Ibang klase ang sarap ng corned beef mo. Ang cheesy ng corned beef mo.
Pag Star Chunky Cheese Corned Beef, sarap ng corned beef, inangat pa ng real cheese cubes. Kaya perfect ang sarap. Star Chunky Cheese Corned Beef. Inanunsyo ng Metro Rail Transit o MRT3 ang suspensyon ng operasyon nito sa ilang weekend sa buwan ng Hulyo hanggang Setyembre. Ayon sa abiso ng pamunuan ng MRT3, sakop ng suspensyon ang mga sumusunod na araw, July 4 at 5, August 8 at 9 at September 12 at 13. Gugugulin ang nasabing araw sa gagawing rehabilitation work, kasama na rito ang paglalagay ng replacements, rail distressing, railing at resurfacing. Magkakaloob naman ng bus augmentation program ang MRT management sa mga maaapektuhan ng rehabilitation work sa mga nabanggit na petsa. Idideklara ng Malacanang na special non-working holiday sa lungsod ng Maynila bukas, June 24. Batay ito sa inilabas na Proclamation number 969 na pirmado ni Executive Secretary Salvador Medaldea. Ito ay bilang selebrasyon sa ika-449 founding anniversary ng lungsod sa nasabing petsa. Nakasaad sa proklamasyon na sa pagdaraos ng mga aktibidad, pinayuhan ang lahat na pairalin pa rin ang social distancing at public health measures. Inanunsyo rin ng Manila Public Information Office ang magiging schedule ng mga aktibidad para sa pagdiriwang ng Araw ng Maynila. Ayon kay DT-COM Director Charlie Dongo, sentro ang pagdiriwang sa pagkilala sa kabayanihan ng mga frontliners. Karamihan sa magiging mga programa ay gagawin online. Tiniyak din ng DT-COM na mahigpit nilang ipatutupad ang mga patakaran ng Interagency Task Force hinggil sa physical distancing, pagsusuot ng face mask o face shield at limitadong bilang ng mga bisita para sa mga programa tulad ng pag-aalay ng bulaklak. Pumanaw na sa edad na 67 ang dating alkalde ng bayan ng Rodriguez Rizal na si Mayor Pedro Ping Cuerpo. Sa post sa official Facebook page ng Barangay San Jose sa nasabing bayan, nagpaabot ang mga opisyal ng pakikidalamhati sa pagpanong ni Cuerpo. Bagaman wala pa opisyal na pahayag ang pamilya ni Cuerpo, dagsa na rin ang pakikiramay sa kanilang pamilya. Nagpaabot na din ng pakikiramay ang lokal na pamahalaan ng Montalban. Naging alkalde ng Montalban, Rizal si Cuerpo noong 1995 hanggang 1998. Noong 1998 election ay muli siyang tumakbo pero natalo. At noong 2001 ay muli siyang nahalal bilang mayor ng bayan at nakatapos ng 3 termino hanggang 2010. CPP, NPA, NDFP, formal nang idineklarang persona non grata sa barangay Deporeham, Bayug, Zamboanga del Sur. May detalye si Eagle News Correspondent Brian Galiangao. Dahil daw sa perwisyo at takot hatid ng mga grupong CPP, NPA, NDF, formal nang idineklara ng mga tribal leaders at mga residente sa Barangay Deporeham, Bayan ng Bayog, Zamboanga del Sur, ang kanilang lugar na persona non grata. Kaya nang makausap namin ang ilang mga residente roon kung susuporta pa ba sila sa mga makakaliwang grupo, ang kanilang sagot. Dahang kuan pagsaka-saka sa mga kabalayan, na-recruit sila aron nga madala nila. So gani dunay ako ang mga anak nga ilahang gi lugar dalhon tungod na ko wala gid nila madala. Kay ngano man ayaw nato og balanse. Ang gobyerno dili gitupngan. Makuan og isa ginatos gatos ang puli. Nung kakana sila, panahon sa gubat, mapatyan og duha tulo, mabalaw na sila og sakas-sakas kabalayan, aron ihuli patong namatay. Munang ako, nagpabilin yun sa gobyerno. Hindi ko madala nila bisan saon pa. Dako ko kalahian sila. Wala ka sa bukid, murang ka ng baboy diha nga ihalas nga baboy. Punta diri sa ubos, gawas naman ta. Sa pangunguna naman ng National Intelligence Coordinating Agency o NICA at sa tulong na rin ng 44th Infantry Battalion, RMFB-9, 1st Cavalry Tagapanguna Squadron at ang Bukom Western Mindanao Tribal Leaders Federation. Ayon sa mga subanen leaders at mga residente roon,
mas lumakas raw lalo ang kanilang kumpiyansa na lumaban sa mga umano'y pumupunta sa kanilang lugar upang do'y magsagawa ng recruitment. Mga sipiping isulod sa bukid nga kasagaran nga mga isulod walay magrado tungod kay walay trabaho. Nganong maingon sila nga walay trabaho kay wala kay eskwela. Ngano may kay eskwela kay walay grado, walay kanang kaalam, walay kwarta ang ginikanan. So mo na nga makuan sila dito sa kuan kay ang CPP-NP maayo kayo mo dani sa mga amo ng kabubuton nga kami mismo, isip barangay opisyal ug timuay ang among indigenous people nga mga kaigsoon ng Subano gusto na mo mag-usami para sa kalinaw diha sa panggobyerno nga sa atong gobyerno nga kuan program. Kay kun anaa ka sa ilaha, aduna kay kanang hiktin bitaw kanang nakay hikot sa imuhang pagkatawo nga paunsa ka mo lihok ingon sa labi na sa imong pamilya. Kanang hinitkan ka, limitado ang imong lihok. Tungod kay dili man kag dakog kumpiyansa pero kung naa ka sa gobyerno is kumpiyansa ka kay nganuman una imuha ang gobyerno unya dili ka ingon nga mahadlok kay naa man sila nagapaluyo sa imuha. Hindi raw kasi giyera ang solusyon para mawakasan na ang matagal na kanilang ipinaglalaban dahil may mga programa raw kasi ngayon ang gobyerno na siya ring magpapabago ng pananaw ng mga grupong kumakaliwa sa layunin ng pamahalaan. Pagkatao sa iyo si Binte nga mo ang nakita nagtuumi nga mauna ni ang mga paputol kay although nga naigira nga magsunod katong mag-engage kid ang military o sundalo so mahimo maginang putukan pero ang gobyerno man gud kay nahinay nagsulod kumbaga katong unsa po'y lapse sa national government sa implementation tuwi mo hunahuna ang gobyerno mismo giayon nila kung unsa ang ilang sistema. Kaya mismo ang mga kabukiran, ilahan namang giadto pinaagi sa IO-70 ni President Duterte. Ang law enforcement agencies, ang AFP at saka yung mga leader natin, hindi to kayang masolusyonan kung hindi tayo mag-usap-usap. So paano ba yung mag-usap-usap? Bisitahin natin yung pinakamalayong lugar. Hindi lang yung sa reporting lang, hindi lang puro report lang. Dapat pinupuntahan yung lugar kung saan hindi sila nakikita ng mga gobyerno. Sa IP, nagpapasalamat kami ng 44 IB dahil sa ginawa nila na pagsuporta bilang pagtugon sa mga insurgency na nangyari dito sa Bayog. So pasalamat kami na nag-declare sila ng persona non grata, although noon pa yan. Patuloy namang nananawagan ang pamahalaan na bumaba na sila dahil nasa gobyerno raw kasi ngayon ang tunay na pag-asa na matagal na nilang ipinaglalaban. Mula rito sa Zamboanga del Sur para sa Eagle News, ako si Brian Gilianca. We live in interesting times. Niyanig ng Maligtag 5 na lindol ang Ilocos Sur pasado alas 4 ng hapon kahapon. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS, natukoy ang epicenter ng lindol 55 kilometro sa hilagang kanluran ng Candon City at may lalim lang ito na 4 na kilometro. Naramdaman ang intensity 4 na lakas ng pagyanig sa Candon, Ilocos Sur. Intensity 3 naman sa Vegan Cities, Senait, Santa Magsingal, Santa Lucia, Santa Maria, Santa Cruz, San Esteban, Ilocos Sur at sa San Fernando City, La Union. Intensity 2 naman ang naitala sa Cabugao, San Juan, Bantay, San Ildefonso, Narvacan, Nagbukil, Tagudin, Burgos, Santiago, Sigay, Suyo, Ilocos Sur at Sabana, Bacara, Lawag City at Batak sa Ilocos Norte. Bumaba pa ang level ng tubig sa Angat Dam at iba pang dam sa Luzon. Batay sa datos ng Pag-asa Hydrometeorology Division, ang water level ng Angat Dam ay nasa 188.36 meter. Mas mababa sa antas nito kahapon na 188.45 meters. Bukod rito, nabawasan din ang antas ng tubig sa Ipo, Binga, San Roque, Pantabangan, Magat at Caliraya Dam. Habang bahagyang nadagdagan ang antas ng tubig ng Lamesa at Ambuklaw Dam. Para sa iba pang balita, maglagon lang sa www.eaglenews.ph at sumubaybay sa aming social media platforms. At yan ang mga balitang pumapagaspas sa anumang panig ng Pilipinas. Hanggang sa muli, ito ang Agila, Pilipinas. Sa pangalan ng Eagle News Service, ako po si Cristal Fusalbon, will live in interesting time.